Focus tayo na konti. Focus na. Focus and focus. Hi guys! Welcome back to my channel. Design to Inspire is here again para sa isang condominium renovation, condominium makeover dito sa The Pearl Place sa Pasig. Okay guys! Okay guys, so dito tayo ngayon sa The Pearl Place in Pasig. Gagawa tayo, teka. Para doon pala sa mga bago sa ating channels, to those who are new to our channel, Design to Inspire is all about architecture, construction, building materials, and lots of interior design. Okay, nandito tayo ngayon sa The Pearl Place here in Pasig kasi meron tayong gagawing renovation. So, ang renovation natin is a studio unit. This unit is about 22 to 23 square meter. So, maliit siya. So, very tight. So, kailangan ng design powers ni Design to Inspire para ma-design natin siya. So, thank you for our YouTube client, Sir Villanueva, for trusting Design to Inspire to do the complete major renovation of this unit. So, ang gagawin natin sa unit niya is will be requirements. Ang requirements kasi na so siya yung gagamit, and then ang kanyang trabaho is more on sa computers. So magkakaroon tayo dun sa area na yun na parang working station niya na good for two. Tapos meron siya dito sa area na to na parang mala hotel na bedroom area, tas lounge type na pwede mag-chill, Netflix, ganon. Tapos nakita niyo maliit na kitchen na yun. So, sobrang liit nun, sobra. Sa ilalim nun, nakita nyo, nandito na yung grease trap. Actually, common to sa mga studio unit. Sobrang liit ng kitchen na pinoprovide. And then, wala ka na mailagay kasi nandun pa yung mga pipes ng drains and grease trap. So, ang gagawin natin doon is gawa na yung magandang kitchen area doon. Focus ka naman dyan. Gagawa tayo ng small pero magandang kitchen area para maraming storage na milagay. Actually, for this project, we'll make sure na maraming storage tayong magawa para, alam mo na, maging okay. Pero for the meantime, iikot ko muna kayo, pakita ko sa inyo yung actual unit. Yan. Pagpasok mo ng unit guys, ang unang bubungad sa'yo is yung bathroom. So ito yung bathroom nila. So naka-half tile siya. Yan. So ito na. Tapos nandito yung kanyang shower area. Alright. So gagawin natin dyan, we do retiling. Papalitan natin yung buong tile. And then, gawa tayo na magandang vanity mirror doon. And a little bit of storage para additional storage. Kasi ito na yung pinaka-hallway niya. Pagpasok mo, meron kang parang 1.2 na hallway. And then, on the right side, nandito na yung kitchen area mo. And then, andun na, yung place mo. So parang, as in studio talaga siya. You have windows here and place para sa yung window type aircon. So, ceiling is flat. So, magda-drop ceiling tayo. Bababa in order to facilitate some electrical wirings and for our pin lights. So, yan guys. So this is the studio unit. Alright. Okay guys, so nakita nyo na, no? So, maliit talaga siya, 22 to 23. Pero kaya naman natin gawin yan, kaya natin palakihin, palungin. Hindi yung space, pero yung parang yung purpose ng space. So, that's dyan papasok ang Design to Inspire. Anyway, so nag-start tayo dalawang phase kasi normally kapag gumagawa tayo ng ganitong project. Ang first phase is yung design phase. So, doon natin pinaplano kung ano yung magiging tsura or yung kalalabasan ng project natin. So, pag na-finalize na natin yun, saka pa lang tayo na-diretso sa construction phase. So, since tapos na natin yung design phase at na-finalize na natin siya, in-approve na rin ni Sir Villanueva, pakita ko sa inyo kung ano yung ating gagawin for this project.
Yan guys, so yun yung gagawin natin dito sa project natin na to. Parang man cave siya, tapos dadaanin natin sa ambient lighting, madaming storage, and marami rin tayong mirrors. We want it na kahit maliit itong project na to, is we want it to make it premium, no? So para every time na uuwi si Sir Villanueva is para siyang nasa hotel. At the same time, walk lang siya ng onte, workstation na niya, di ba? So maganda. So yun. So ang next step natin ngayon guys, since tapos na yung design phase natin, is construction phase na tayo. Since tapos na rin yung permitting natin sa admin, pinayagan na tayo mag-start. And tomorrow, magsisimula na ang ating The Pearl Praise project na bubulol. Yun. So, sisimulan natin siya tomorrow. Ang una natin gagawin, ceiling works and electrical works and lighting works. Okay guys?